Kasi siya magkasya sa design ng ball, guys. Supposed to be dyan sa ball siya. Hindi siya ka size. So, dito na lang siya lagay sa gilid. Pero okay lang din. Happy naman din. Hi, mega love shout out everyone. It's been long time. Hindi ako nakapag-unboxing. So this time, I'm going to have some unboxing. So I hope this will turn out okay. This unboxing is okay because I decided to purchase this one via online. So of course, pag pinili mo yung product, gusto mo siya. Kaya binili mo siya. So, sana lang walang damage sa loob ng box. So, guys, let's go! Let's have some unboxing! I-unboxing natin, guys. So, mag-spray tayo para talaga safe. Di po ba? Guys, nakaka-appreciate lang kasi yung seller talagang inaano niya na, please make a video while opening the parcel. If there is damage or missing item or change in item, send me video. Without video, vendors will not accept. Diba? Ang galing. Nasa pag-handle with care naman yan. Pero amazing ha. Guys, the seller is only from Caloocan City. So, thank you so much. Iano na lang natin mamaya yung seller kung saan siya pwede makontak if in case gusto nyo rin yung item. Ang ganda. For sure, ganda. Pero let's see what happens kung ano talaga, baka may sira. If you notice, diba, naglagay talaga siya sa box mismo, sa parcel na mag-make a video daw. Kasi if in case nga daw may damage or may kulang, tatanggapin nila. This is the big box, guys. And it's written here, it's sunshine. And this is what I'm telling you earlier, that the seller is telling here that dear customers, please make a video because kung may sira daw is sa kanila kung may kulang. Willing naman sila, guys, makinig. At saka, mas maganda ngayon kasi galing talaga sa seller, diba? Kung may kulang, kung may damage. So, ang sabi nila, please, dear customer, please make a video. So, napakita ko na kanina. So, ulitin ko lang, please make a video. Ito po yung sulat nila. Diba ang galing? So, napaka-ano nila, guys. Napaka-concern nila sa mga namimili. So, let's start. Parang meron ako ibigin siya. Sayang, diba? Sayang ang kuday. So, itabi na muna natin itong isa. Para sa ganun ay properly, mabuksan na natin itong isa. So, hopefully, pagka kaya ko siyang i-install. Pero madali lang ito install sa mga ganito, guys. Madali lang. Kasi itong mga bagay yung mga ganito kasi madali na lang ito siya gawin. Kasi naka-design to na hindi nila pahirapan yung mga buyers. So yung manufacturer, okay naman. Mamaya na talaga ako mag-thumbs up kung matapos ko na siya.
Yun. Handaan tayo kasi para wala talagang ano ba. Kasi iwasan natin yun. May damage. So, this is it. Ito yung kabuuan. Madali na lang siya i-install. So, ito yung pinaka ano niya, pinaka base. 1, 2, 3. Kailangan natin tatlo yung tama na yung tatlo. Yung large diaphragm isa lang. Yung diaphragm dalawa. So, mayroong upper. Ito yung 2, 4, 6, 7. Okay. Ang crossbar, 3 layers, 7. Tapos, tawag nito. Ang tawag nito ay bracket cup. I know. It's a bracket cup. Hook lang. Hook lang to siya. Tapos ito yung mga screws. Mga screws. Paano itong maliit na to? Screw. Sana hindi mahirap, no? Katulad ng ginawa ko sa kitchen. Okay, apat siya ng foot pan screw. Just to double check now. Kompleto na siya. Kompleto. So, para invite natin sa seller manood sa ating channel, yung pag makita niya na properly cooked yung kahit na isang araw ko na sa kamay namin, so hindi pa namin na-open. Today is 4/19/2022. Ngayon lang may nakapag-open yun. So guys, let's start na installing this toilet wall rack. Ano bang tawag dito talaga? Washing rack. So guys, trying my best na naman to guys. Hindi to talaga trabaho ng babae ko, pero itatry ko lang kung kakayanin ang tao. Naglag pa.
Dapat nakaalan lang talaga. Ito guys, so Allen screw. So, mabilis lang, oh. So, kailangan talaga huwag gumamit ng flat screw or star screw kasi Allen screw nga lang siya. Ito yung itsura ng Allen screw. Kasi pag gamitin mo ng star screw tsaka flat screw, masisira. Diba? Natututo na ako guys, anong Allen screw. Kasi may toolkit ako yun. Kompleto yung nahiram-hiram naman, hindi pa natulog. So, eto na siya. Ngayon, ito try ko kung saan ba ito siya ilagay dito. Ayan ba? Ito. Baliktad. Oh, yeah. Ay, nakakawari. Sorry. Lamisa na siya. Lamisa na dahil, lamisa. Ganyan. Ganyan siya. Ito, kanilang size. Ito din. Ayan. Ganyan din. Simple lang pala talaga, guys. Pinahirapan ko lang sa sarili ko. Yan. So, ito na, naitayo na siya. Ngayon, problema, kung saan ito siya ilagay, asan na yung guide? Magbabasa tayo ng guide, guys. Ito siya sa paa. Sa paa to. Para hindi dumula. Ito ba yun? Ito dito. Parang ganito. Natapos na rin ako sa wakas, guys, sa unboxing, sa installing. Ayan. Naku. Pero, I'll check on review ko siya bukas. Kung tama ba siya talaga pagkalagay. Pero so far, okay naman. Nakalagay naman siya. So, in the meantime, guys, thank you for watching and hope to hear from all of you, your comments, suggestions, kung ano pang dapat ko pang gawin, or may mga suggestions kayo na kung kaya naman natin i-unboxing, why not, diba? Mag-unboxing tayo kung kaya natin, guys. So, thank you for watching. This is Elsa, the Lost and Happy Wife, Happy Life. Truthful tongue, truthful life. Thank you, bye. And by the way, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell nang sa ganun ay updated kayo sa aking mga bagong videos. So, thank you, bye-bye!